Guys, andito tayo sa Pang-ung. Yan, para siyang water reservoir.
Hello guys, andito tayo sa Pang-ung. Alam ko Pang-un eh. Ano bang tawag dito? Pang-ung. Yan, para siyang water reservoir. Ito ang paligid. Pwede ka mag-rent ng mga pang-rafting. Muna ako sa dulo. Ang layo nitong ano, no? Ang layo. Tapos guys, kain pala tayo ng passion fruit. Ano to? 30 baht. So mga nasa 60 pesos. O less than 60 pesos. Hi guys, welcome to Pang-ung in Mae Hong Son, Thailand. It's our, ano ba? 1, 2, 3, 4. It's our day 4 here on the Mae Hong Son Loop. Since nagaling tayo yung Chiang Mai, so dalawang araw tayo sa Pai. Then kahapon, isa Pang Mapa district. Later pupunta na tayo sa ano, sa pangatlong hotel natin na pag-stayan. Pero isang oras pa mula dito kasi nga out of the way itong lugar. Pagod.